you. Happy birthday to you. Wish ka muna. Yun. Hindi natin dadalhin yun. Ay, ba yan? Happy birthday, Thank you. Daddy. Hindi mo nakita yung tumbro ni Daddy. Nag-wish siya. Tagal mo kasi. Ha? Hindi mo tatakpan yan. Baho mo, bro. Ha? Si bro, painumin mo muna ng medicine. Sabihin pa sa lawas.